guys! I'm Songbirdlakwatsera! At andito ako sa aming farm! Woo! Ching po! So guys, panoorin niyo ang aming vlog. Kami ay pupunta sa Antipolo, mamamasyal, magsisimba at bibili ng pasalubong. Kaya dyan na kayo guys, watch. Don't forget to like, share, and subscribe po Songbirdlakwatsera. Hit the notification bell para updated ka sa aking mga latest video. Thank you guys! Sige. Ay, sorry. Thank you. Yung may balat. Baka marami na kumagat dito, ha? Pabubukas mo lang, kala ko may kagat na. Oh, eto may libreng ano. Mami, sabi na lang may buenas na to lang. Ayan, oh. Mami, bilang nyo rin sila lahat para mabilang din sila. Mami, sakto tayo sa timbangan. Tikman nyo. Dito ka naman sa
Bakawa na yun. Masawsaw sa akin. Ito mami kalahati. Oo, umabot yan. Ay, po. Kasi ito, guys, kung na lang po. Yan. Sasawsaw mo dyan. Oh, sinawsaw sa coco dyan. Yes, ako naman tayo sa tindahan. Sakto, di ba? Walang dagdag. Hello. Lagi sa'yo, ano? Magkasama. Ano bang work? 150. Ano? 150. Pastillas din. Pero sino unang dumating kanina? Ano siya? Hindi magalungan, no? Walang kahangin-hangin. Hindi magalungan, no? Yan, kamaya. Yung kalahati? Yan kung lahat ang natatanaw nyo, lupain na yan at mga puno. Ay, kanila yan. Ay, may kanya-kanya pong may-ari yan. Yan, nakikita nyo po yan sa baba? May quarter, oh. Oh, yes. Nakikita nyo pa yung ano yan, yung lawa na yan, yung breakwater na yan, na may ilog. Ay, may pools! Ayun, ganda, guys. Nakikita nyo, ayun o, there, the falls. There, the falls. Ayun, o. Nakikita nyo, guys. May falls. So, sobrang layo lang naman ng falls. Ayun, o. Running water. Yan, hindi po amin yan, ha. Ang layo. Kita nyo. Hindi mo kita, no, Edmar, no? Ito, tingnan mo. Galing, no? Galing ng camera, no? Lahat. Kasi tingnan mo sa, ano, sa camera, no? May, ano. Buksan mo ma yung, ano, yung electric fan mo. Sa likod mo, sa taas. Yan. O, yun. O, diba? May electric fan naman, o. Ayan, press ko na. Oh, sarap. Bakit po? Hindi mo makikita. Parang sa silang din po, no? Bakit gawa niya naman ito? Hindi mo basta. Ano pa hirap ito? Sa mayayaman, okay lang. Sa mahirap, hindi pwede. Diba? May farm sila o may mini farm. Videohan kita? Nagbablog ako eh.